Umakyat ako yung kalabaw. Ah. Walang ano. Guys, ang ingay oh. Oh. Akala nila mapakainin oh, parang aso din. Pakita mo ang gano'ng kalinis. Oh, kita nyo naman to, ang linis nito oh. Kaya bababa sana ako dun eh. Naririnig mo ba kami? Oo, ako maigay. Baka nag-ano ng nyug kawit. Ayun oh, ang linis. Makita sana ganito. Hindi pa kayo nakapakawit. Napapakawit na, kaya lang ngayon, yung mga iba nilinisan namin. May maranganyog pa dyan, no? Ngayon, kung mayroon pa dyan sa ano. Oh, ito sana ganyan. Kitang-kita mo, di ba? Tinatanaw Oh. ko mga ano eh. Parang wala naman. Wala na. Parang wala nang nyug. Naubos Napaputol na ni Pipoy. Tama to, oh, yung nyog nila, oh, ang ganda. Pagka magkakawit ka, diretso, kitang-kita. Lapit bro eh. Oo. Ha? Oh, di ba ang ganda? Oh. Oh. Ang ganda oh. Pagka ganito sa ata sana dati, no? Lex? Ganito yung itsura doon dati. Ay nung kami pa umahawak niyan. Oh. Ganyan, madinis. Wala lang nyug dito banda talaga sa mga nasa to.